Sinamantala ng ilang magkakaanak ang magandang panahon para masilayan ang ganda ng bulkang Taal. Samantala, umabot sa mahigit 11,000 tons ang sulfur dioxide emission ng bulkan kahapon, December 11. Ang detalye sa report ni Hazel Alviar. Balita mula sa View Deck sa Barangay Halang sa Lipas City ang ganda ng Bulkang Taal ngayong araw. Kalmado rin ang lawa, kaya ang magkakaanak na ito mula sa San Jose, Batangas. Hindi na bigo sa kanilang pamamasyal sa lugar. Nasa plano na raw nilang makita ang itsura ng bulkan simula ng huli nila itong makita noong pumutok ito noong 2020. Maraming nagbago kasi kung makikita nyo, parang nakalbo na yung banda doon. So dati mapuno yon. May balak pa nga raw silang bumalik dito kasama ang ilan nilang mga kaibigan. Maganda pa rin naman siya. Saka malinis, malinis dito. <laughs> Kaya 'yon. Sabi namin, babalik ulit kami dito pag uh, yung mga kasamahan namin from Manila pumunta dito sa Christmas break. Bagamat na itala ng FIVOX, ang mataas sa pagbuga nito ng sulfur dioxide na abot sa 11,265 na tonelada at apat na volcanic tremors sa nakalipas sa 24 oras silang monitoring, wala pa rin namumuong vag volcanic smog sa palibot ng vulkan. Ayon sa ahensya, nakatulong ang pagkakaroon ng malakas na hangin para hindi mamuo ang volcanic smog. Yung surface wind speed natin is 3 meters per and at 600 meters high, it's 8 meters per second. So hindi siya makakabuo ng fog. Wala rin daw dapat ipagalala kung mataas man ang naitalang pagbuga ng sulfur dioxide dahil hindi ito indikasyon ng pagputok ng bulkan. Nothing surprising na not pop-up yung sulfur dioxide emission. Samantala, mahigpit pa rin pinagbabawal ang pagpapalipad ng anumang uri ng aircraft malapit sa tuktok ng bulkan. Hindi rin pinaintulutan ang pagpunta at pananatili sa Taal Volcano Island na deklaradong permanent danger zone. Kasama si Buhay Adante Jr., Hazel Alviar, Palitang Southern, Tagalog.